yung cellphone ko. Isa na po. Punong-puno pa. Hindi ko nahiyor agad sa hotel. Kaya nga niyo. Ay, ang dumi. Doon nga. Bunang Dito. Para dito. Ah, sige, lagay mo dito. Ikaw, mama. Kunin ko lang yung cellphone. Ay. Ay, yung pang ano, yung pang Ikaw, natindog na Bluetooth. Ikasuyaon dyan, ikaw nga rani. Mag-videoke kaya tayo habang nag-iiyak. Hala, si Fiona. Kinaranting niya. Mag-videoke kaya tayo. Natawa Paano ko. ka mag-video okay, o? Sige, paano ka mag-slice? Uy, natawa ko kasi habang kinaganto. Ngumingin. Irene na. Wait, kaya ko sa. Hi guys! Hi. Sakit na lang kamay ko. Ano ko ng chocolate? Ay, Nasaan? Ay, ano na. may ilaw. Wala. Hi guys, it's 11:06. Kapag may microphone, orinig ka naman. Ayan. Samahan niyo kami. Samahan niyo kami Jiwa. Ano? Ah, saan? Ando. Saan? Di mo man nalalagay yan talaga. Matagal naman siya pagka, ano mo dyan? Bagong isip. Pag, ayaw mo ng isa, wala na naman. Gaganto ko siya. Una, turan. Una, i-place mo sa dapat. Guys, uy, man. I-place mo sa iwan. Tapos, gagawin ka. Oh, see? Oh. Piling mo talaga. Gusto kawali. Every day, every night. Oh. Dumalong sa diyan. Pinatapan crocodile. Ate, parang circulate pa natin ang isa pang pangkulay. Para mo. Ayun o! Kita mo. Bakit Diba, ba tignan ikaw mo, ang kulay ka? Tignan mo yung kulay. Ayun o. Kita. Di ba? Yung mukha. Apon ko sa'yo. Gusto mo? Yung po kaya, pag ano ng ilo, ayun o. Forever. Mate, si Mate. Ang gana. Nagayo siya ng face. Kaya nga. Baka daw kasi nakapang ano. meron dumaan na na asteroids. May bawal ata sa life ng pagsabi, di ba? Sa ano? Cheerleader mo na iunin. Teacher, dito ka wa? Mailing ka kauya na karton. Pagbaya ito din gamit ko. May rinig pala. Mama, gin-aircon na. Maka-mic ba ang mga boses ko? I don't believe I can fly. Yung mga bin. Ayan, narinig ka na dyan? Oo, nakikita mo. Dahil ka. Kami kay Nakikita ka na. Samsung. Nakikita ka na. Yung ulo mo. Nagulo ko sa'yo ka nag-ilip ko. Makasagal na lang yung boses ko. Nag-aircon na. Hindi na. Bulong na lang. Parang kaya ko na. Hindi yan yung na. Tara. Tapos ikaw ka kinagiling? Hello, good evening. Iguahan eh. Yeah. Tapos si mami pala. Ay, magdawan. Mami, is that you? Can you give us some knife? Some high-end knife? Nag-sponsor na knife. Pag nag-donate na yung mga cellphone niya si mami yun. Si mami yun na lang. Ano ang isura nito? Ha? Ay!
Bumi! Nakaganyan na naman si Doc. Ayaw niya makikita sa TV. Bumi! Mommy chicken, dito bebe. Ayan o. Wait lang. Nakakapusing sa lang. Eh, pag-uwi, good time, good time. Di ba alam yun, Dad? Hindi niya na board. Matanda na kasi. Hindi na nakataw ganun ang laro nila dati. Oh, alam mo yung awa. Here to be. Nawalang tinatawag ako. Pabilis niyo na nga ngayon ah. O ay, nandun ba papa? Yung pogi ko, yung tinawag niya sa mga Islam. Ba't natulog si Kuya? Hindi, yun po. Hindi na magic niyan. Tignan mo yan. Parang lechong kawali dito. Nasaan yung pagkakayaan? Parang ko talaga pera niya. Halo yan bang kang viewers kong laro. Viewers. Yung nasa trabaho. Ikaw lang talaga yun. Hindi. Dalawa. Ah. Isa siya. Huwag nga kayo. Brother kayo. Ano, parang 2 million na yung viewers. Sa waga. Pakita mo nga yung iniiwa natin para paano paghirapan yung iniiwa. Oh, kasi wala po nga ng kutsilyo. Let's go. Baka may mag-sponsor ng kutsilyo dyan. Padala niyo na po. Sure 988. Nabatak pa kanya. Gusto niya rin kumain. Kaya siya gumalaw. Matik yan. Isa ko po kayo. Kailan magiging, ano, Oh, what time is it? 11. Tagal. Doon oras na ito. Ano ba ito yung preto? Mga 2 oras pa. Oo nga. Dahil mga 2 oras pa yan. Baka na. 12. 9 ba kita? 12:30 ba po? 11:40. Dali naman sa nakakapuna na yun. Ito nga? Ano kung yung tuwain? Huwag mo kasi, ganito mo kasi, gupit ay hiwain mo. Mag-request pa. Hirap na nga sa kutsilyo. Hello, good evening, good morning. Good evening. Oh, 6 na. Everybody, look at me. Ano title ng live mo? Ang sabi niya. Hindi mo nilagyan ng sila. Ay, dapat nilagyan mo ng title. Midnight shopping week. Shopping board. Ang pagkakaiba ng dagari sa kutsilyo. Ay, wala. Tapos malamig. Yung Yung nagagaling yung tunog. Mga gusto.
ito, pag yan, hindi nyo tinapos, tignan nyo man. Oh my God, ikaw matutulog kayo magtatapos? Oh. Oh, gusto buti na alala ko may utang pala si Lina. may JB pala siya sa akin, Sabi niya, Luswot na kaya. kung kailan Oh, yan, Tek, pagsalar mo na ako, ano? Ay, watik palang utang kaya ka na yan, ano? Siya naman pala Yan, na siya naman yung nagano. Hindi naman si Papa. sino yun sa may vlog? Ganyan sana yung mga nangungutang na ba? Hi to my vlog. To your Be, di mo kasuka. May tropic dyan. Tropic sa akin. May lada pa kita. Ayun, no? Meron pa agad. Wala na rin suga nyo. Dati napukan ko nung mo. Alam mo naman, si Fiona ma. O na, yakin kutsilyo yan. Kinuha mo na naman. Ito, pag wala talim, kinuha. Hindi ako nanguha. Baka ako tagahiwa. Okay na ka muna daw pa na bago. Kain, swan, swan. Ayun. Lada. Mabilis pa mo gawin tayo habang nakakain ko din. Sabi pa ingaw, inutos. Merong yellow dyan pa na nakayo. Doon sa taas pa. Hindi, nalagay. There. Bawas na yun. Wala pa ano. Hindi. Ikaw dyan pa yung napakakaroon. Di ba may ginamit sa atin mama? Inubos niya ata sa private. Hindi, pwede. Kaya lagyan mo ganito. Tapos, hindi, bako ito lang. Tapos paminta lang. Si Papa, inutusan niya kami ganito kay Dina daw. Hindi mo nga lang kilala si Dina. Hindi, sino bali? Oo. Eh, sinabi niya antique. So, kay ano yan? Kay Apong Wani. Oo. Yung mga Akala kong Dina, yung dito sa asawa ni Purok. yung mga antik. O, lagyan mo nga dyan. Dapat yan na lang yung lingwa ko. Kanina pa pinapaiwasan nyo yan. Tapos ka na na paon. Oo. Pero may palit ako ng bayan eh. Ay, Kasi nung ano, Ay. 7, ano na yun. 7. Sabi ng bahal mo nung sinabi na ako yung tik. o pamangkin nila, di ba? Ako. Ay, be. Yung nakapuntes. Kung yun, Chichis, saan kaya? Okay lang yan? Hindi Hindi naman nila kilala. Dumana Kung kilala niyo si po, ano? mag-shutdown na lang. Dumana nag-start si ano. Shout out. Ikit na lang sa sarili. Said hi. Hi to... Yeah. Yung may 35. Ha? Ano ba may doon? Ano pangalan mo? Hindi ko mabasa. Shout out to ay Jirita. Ano ka sa mo naman yung Marita? Ay, Jurita, 35. 35. Shout out po. Hello. Bakos? Hello! Bakit may tono kayo? Wala na. Hello. Hello! Pwede naman. Hello, hello, hello. Meaning Rose? Hindi, dito ka na lang, no? Di ako magbaso. Wait, no. Okay. Ano, kuminta? Maroon mo mag-send ng stuff dyan. 1 star. Sasayaw si Papa. Anong gusto mong sayaw? Anong gusto mo sayaw pa? Mag-request lang po kayo. Gusto mo ba? Basta may man si send ng star. Ah. Oh. I think so. Ay, buti yan. Nabigyan ko rin. Yung kidla na yung dyan sa... Yan yung gusto ni Sam. Ano? Yung ano? Ako na yun. Sabi mo, sabi Ay, ko so, rin. kanina. Oo. Oh, mukhang di
makatulog dahil sa sikmura. Sis. Oh, siya rin, hinay sa'yo. Sino man isang saming baso eh. Dito ka na sa malaki. Ito Eh, na lang, sis. oh, yung. Ben, dali mo na yung benta. Sa inyo, tingnan. Nagbulog na yung barag. Kapag nag-iwa akong totropik ako. Yan, mas chill. Parang wala ka na bukas ha. Kadami namang ginawa mo. Yan naman. Parang hindi naaabot bukas yung tropic te. Parang pati yung mga taga-Borak, papasawsawin mo dyan. Yan naman, sis. Ang ganda mo na yan. Sa pangsarang Domingo. Ay. Binigyan mo kasi daw. Siya rin. Sukar. Pasok! Mapasukan! Sukar, tita. Ito. Feels good. Naghihiwa po kami ng ano, Nabuhay ng sisam sa ng baboy. Pork po. Tapos may mag-comment, bakit hindi mo iwan? Sir? Ay, Ang mga traffic ko pera. pinapasaya ko ngayon. Batuin ko yun. Dapat nga, di ba? Nabubuhayan ka. Thank you po. Maybe, May scanner? meron pa nagsayang. Na? Alis po kasi si Mama Mary tomorrow, kaya magpapakain po kami. Para sa aming mga para sa mga bisita ni Mama Mary. Devotion. Uy, wala nang kanin. Kukunti na lang. Patayin na natin ito. Pero wala na. Kumain kayo? Tapos wala yun, sis. Gulos nagsundok sa Uy, kanina. Kanina ka. Ang dami. Baka kumain sa atin mga Mamumula na. Thank you sa nag-like. Pa-like naman po, pa-subscribe na rin po. Subscribe. Mabe. Huwag dyan. Wala na bukas sa ano eh. Pagkasawa na ginibo mo. Pang ano ang isang Domingo. Tapos mag-ipot ka na. Ayun, mag-ipot ka na. Huwag ka pa makulay. Oops, that's mine. Pag inuhan, inuhan ka ay. Sino po yung mga bagong... Sa ano? Ay, Sa pailig namin ni Mama mo. Ay, napasya. ha? Sa pinapanood niyo daw? Oh. Ginagaya niya. Sumushek. Ginagaya niya. Ito rin ang buhok ko. Ikaw yung hindi mo pa ano. Nahirapan po kayo magdiwa kasi yung kutsilyo namin parang lagarin. Nagpahasa po kami kanina. Nakadalawang hiwa lang po. Balik sa dati. Baka po may marirecommend kayo nagtatak. Uy, dumaga dyan kay Diyos ko, nakarating na po kami kung saan para lang manghiram ng kutsilyo. Tinatok na po man ng mga kapitbahay. Di ko nahiram kay Lina. Ang kutsilyo. Kanina? Kay Dina. Antik din Ito yung pa. Ito pa lang. Sad mo na ano. Kanino pa? Sabi? Kayo. Iba pa yung guys. Hmm. Kasama mo ka. Ano yun? Opa, opa. Ay, kumain ka? Subuhin mo ako. Kaya siya gumalaw eh. Gutom nga. Ayan. Buwan ka. Buwan ka. Ang tao mo ano? Ang tubo. Oh, nag-aabang ko sa kami.
Wala ka masira. Ito ano ako? Ito akong sunside up. Yan? Luto ka? Subo ka? Ayaw mo. Yan ha? Ha? Ano na? Ako na? Wala akong gapo dyan. Tinalikuran mo yung ano. Upo ka na dito. Abot ka naman dito. Ma'am. Kahit po. Pag alin na ano, naatan, ano ako? Ako dahil ko nang tinuloy na ka. Ah, baka sinanggal. Kumain sa nanggal. Ako, nag-ako ako hindi. Bigyan mo naman. Pipirot na isinda ko, magulit na yun. Sam. Ano? Bigyan mo naman. Ha? Bigyan mo naman. Ito? Parang mo. Paano kung pipiliin ko ng baka? Nipisan mo lang. Tapos di na, akalasin dito. Yung din ang nakita. Hello! Ay. Paano kaya? Paano mo? Malugat? Banggang pagi. Natingkot na naman. Ito, sino ka nila? Oh, yun. Bebe, may yelo. Sam, ito na. Thank you. Ay. Paano ba ba ito ba? Hello, bebe. Ano gusto mo? Ma? Gusto. Huwag tas mo maligo po. Ipitan mo ako na. Ba't pa square yung sa'yo? Lupes na, pahaba. Yung shortcut yan, di ba? Pang Oh, pahaba yan. Mag? Sarap.
Gusto yung tropics mo? Ito. Ngayon po. Yan. Ito na yun. Ito ha. Ano nga, Dear Ex, kaso ongoing pa siya. Pero maganda din. Oo. Hindi, maganda siya sa kaso kasi may ano din, parang binubugbog ganyan. Pero maganda siya. Psychopath yung babae. Yung pinapanood namin, yun lang yung gusto ko. Yung sa ganun ano. Yung 100 days ba maganda din? Di ba ma? 100 days. May queens. Yun nakita na. Din. Ganun din, parang ganun na setting din na sinauna. Pero maganda Ay, siya. iba kasi yung ganun na siya na ano. Pangit ko, mga kabuo. Yun maganda. Ulitin ko ito.
lang namin dahil sa kutsilyo. Wala naman. Yung mga makinig. Tuloy-tuloy na. Sa laruan din ito. Magkabatong yun. Magkabatong yun. Kaya ito nga rin, tapos ito. Kani. Bakal. Matagal mo na po. Yung sus. Problema. Sama. Ako nag-aloy, nagtuturo. Paano ito ka na? Yung mga pag-aloy. Madali mo. Makanglit ako. Lalo mong kaubak. Ba't may malalaki doon? Lang na. Pag pinakulo yung tutulong. Short, cut. Wala may iniwa. Parang mga tagnan. Nahirapan ako. Pero pa iniwa. Pero nang ano? Ano mo pa sa puro. Pati bagay ni Day na. Ano ba ito? Tinatuwa mo ako na. Alam mo, ginagayan ka. Okay lang yung bagay ko. Nabugsit na ako. Ano nga dami ko? Saan yung isang kamay? Kanina ka ba pala? Ano ko kayo ko?
Hindi nang kilo yung bread mo dyan. Tayo, grabe effort natin pag kay Mama Mary. Tapos si Justin, nare-respect na lang. Ilang kayo din yun? 150 lang binili. Yung last na. Ilan nirenta mo? Ha? Kuhan? Magkano yung 500? Hindi na naman hindi mo. Ang sinasabi nila na, nagbigay daw si Tarang Aida. Sino sabi? Si Ma. Wala. Sabi magbibigay daw kasi wala nga daw mula ka lang. Eh, mga kalyon. Wala. Si Tarang nagbigay. Hindi. Buti pa. Pag dalaki, gab, ay, yun yung magtinda na, itchay. Hindi mo na lang alam. Madami naman na siya yung... Mawala na naman siya. Ha? Teacher, kaano ka siya? Ay, tsura niya. Mababat ko ini. Balik na lang. Siyempre, yoko. Masalo na kasi ano pa to. Ito ka na din. Hindi, matalim naman ko. Ayun na yung isa. Isa lang mo. Matalim naman ako na. Pag bago mo na alam gas. Pati pa rin mo. Ano kung susupot mo? Kasi parang... Meron pa kayo nung maliso kayo nga alis ha. Kahit na may manya dito. Paulan na lang. Magpaulap ka ano, baka pagkatapos na lang naman yan ito kung magpaulap. Oo. Alam niya na yun. Gets niya na. Matagal mo hindi naramdaman ng mga sakong bato. Kaya dapat hindi mo naramdaman. Feel ko magkakakalyo yung kamay ko. Ayun, meron na. Yan, mag-boto niya. Kina kayo, nararamdaman ko. Pero sabi ko na lang. Kung ginamit yan, kung ano Yung kuko ko
na nga. Putol na. Pangangkin. Marami pa rin. Sa pangangkin. Ano ba? Gagagabot na natin. Wala na, konti na lang. Hindi, konti lang yan. Paano kung wala pang ano? Pakulok muna yung isa. Oo, kasi isa lang gawa. Kaya pangatay eh. Oo, isa lang pala yung antay ni Papa. Pwede yung... Eh, Huli mo na lang yun. yan. Iyan mo, masundaw. Ang atal, Malambot lang naman. Isama mo na lang sa gisa. Hindi wala mo namin siyang ginarinig. Dapat maaga mo sinabi na kunin mo. Siya na rin mga. Papasok ka? Hindi nga pwede kibito ng mga. Maraming na pang daratan. Buti maaga silang dadating. Hindi na yata ako maglugar. Hindi ka na, wag ka magano naman siya no? Baka magbigay si... Pangalan dara. Hindi eh. Wala ako. Isa lang yung kalan. Baka lang. Hindi mo sure na. Sure ko na ba? Sige. Siya rin daw magsusuman tsaka magano. Baka. Ilan lang yung maabot ko. Magluto pa mo, konti. Ang sampu katako. Iyan. Pag 10 katao lang nga, sa kanila pa yung dalawa. Hindi wala na lang. Hindi ko pinapwede doon na kan. Pag ganun lang, bilhin na lang tayo ano. Ha? Oh, Bigyan natin yung peanut butter. ano ba? Strawberry. Oo, ano pa lagyan ng mga sa Oh, yun na lang. Ano ito ba ito ko na? Ay, dyan, masiri! Nakalusin. Puno na kasi gano'n na isa ito. Oh. Nauhaw na din nata yung pop. Nag-cook. Ay, namarinig na magal. Ay, lagilo. Tipla pa mo kahit sandalilo. Pagkaiwa, tikman mo na lang. Pamin, sabay-sabay na yung luto mo. Oo, Nagaling yung may isa. Kukunin ko yung ano. Hindi, dito. Hindi masira ito pa. Hindi nga, mamarinig na natin. Tapos ulo ko na. Wala kang nangyari pala. Anong yan? Wait lang. Papa, May plagana dyan sa ilalim. wala. Ayun mo, yun yung paglagyan nyo. Malowbat ka naman. Ha? Lowbat ka. Search mo dyan. Pwede ko yan. Kunin mo lang yung powder. Yang! Nasa banyo na ba? Ayun! Ito. Ay, abot nyo. Iusok mo na biglang sa powder mo.
ba yung nalagyan na ka na? Yung... Sumbok. Kulang yan yung ano natin. Nakisaksak mo na yung sobrang. Pero anong gagawa yung sa mga para? Lalo pumamatay. Yan yung pagdamit. Wait lang. I need to hold her. Doon. Paano kayo gusto ng tinapay? Tinapay din mo na kung mga ay ang kalim. Eh, Diyos pala, yun pala yung sinano ko. Yung asukal pa, di natin nabili. Hindi na tayo binigyan. Ewan ko na. Hindi mo tinigyan ano. Hindi. Hindi ka na pwede na. Parang kailangan yung mali. Kamay mo. Kunti na lang eh. Ha? Kunti na lang. Kasi mo sabi mo yun. Sabi ko ba nga, pagkain ko, lampas mo. Sarap ko to, sana pala nabawa. Meron pa? Ang gilis na ito kang piling. Ay ba? Saka. Hindi ka focus. Bata, malas. Pwede hindi siya na siya. Malas, masinda. Hindi lang pwede kung siya nag-ano ba? Ay, kung kami. Ito na pang natin. Umubos na kasi yun. Kung anong oras ba kayo naman Ano yung pama? ba't adan? Ba't adan? Tingnan mo, tumibigat na yung, sumasabit na yung mga ano sa sira-sira ang buko. Nangungulubot na, lubot na, lubot.
Supiling ka? Ha? Ay, tapusin mo na yun. Supiling ka nga. Hindi mo naman ma-enjoy ko. Ikaw, ako nakakampang doon. Eh, siyempre, dahil ka man permi nakailing. Ano ka man? Manitap sa doon pa. Episode 7. Ang patapos na. Well, parang susarap mo. Wow, naka-line up. Eh, hindi niya nga dito sa episode. Alin? Solo. Alin? Episode 4 yata. Ano miss mo niyan yung episode 5? Pero nasa inyo mo Ate Manilyn. Hindi. Sinend mo kaya Ate Manilyn na? Hindi naman pa ito. Gas na? Gas na? Masas mo na lang. Masas na lang. Hindi. Ito mo nang hirapan. Mas Kami gusto sa mo kayo. pa mag-sisig. Wala. Pero sila inte. Kadang yan. Dati nga parang tatlong ganito. Tatlong ganito. Hindi ganun. Tapos doon pa sa... Mas malaki pa yung balon niya. Marami ang pera na. Pwede ba? Ano taba? Wala lang magawa. Kailangan tapusin. May gagawin pa. May kaldo na nga yung kamay ko. Gusto ko. Yung muna yung tukal, pwede naman magluto. Magkano yung mga kamay mo lahat. Habang pinapakulo mo, ikaw magtingin. Para makabaibig ko pa ako. Kulo lang naman yun. Kailan ka patay? Sino magalit? Bay na saan? Hindi pa. Sa iba na sa Ay, dahil, pag nagulay kita, May natungkay, di ba? na to? Ano to? Ano ba siya? Ay, di, mami, nay. Kung sa ulat si mami. Pwede ito lumi, di ba? Dahil?
Tumatayo na sa lukulukan ay. Kung kayo sorry ka nakakatuko, lalo kang nagdipis yan. Kulong mo. Malapit na. Ay, tapos na. Sablay. Grabe mo lang sa dulo ng pagkapilaso na. Parang kulang tingin ka na. Ayaw makita ng business. Pero hindi na magluluto. Pero Dapat pag may starter kitchen ka, muna. dapat marunong ka magluto. Tsaka, Sa syempre, di start- mo lang pwede iasa sa... Sa start na ikaw pa lang magluluto. Siyempre wala ka namang pang Minsan papasaldo kaya ka ba? minsan kaya para luto ko, then concerned ka. Bili lang sa... Pero ayaw mo mag-ano. Long time ago. Yung kahit yung bila-bila o ganyan. Wala kang alam saan? Siguro, lupas mo. Tinanong ko lang. Nakalimutan. Ay, kasi ako hindi. Tinawagan ko. Siya na lang nagdiwa. Sina? Nakapaminda. Nakakarang may galing pa. Hindi mo pa rin. Ano man ito sa pagkidati doon sa... Ay, meron lang the great... Ay, bitis ang ganyan. Cherries. Anong oras na? 12:05 na mo? Pakulo ko na tayo dyan ay. Sige, abangan. Pakulong mo na. Sayang ng apoy. Kailangan mo na yung... Kunin ko. Sayang ka ang oras na Ay mo pala. Kunin ko mo yung glass. Isa lang yung pala. Oo na. Dapat pala ginawa mo na kanina na pa. Kasi Ito lang yung siya. Ano part ko na? Disney daw ko yata. frozen eh. Pero ito, ano ba ko? Sulat sa kandabi. Ang gayon. Ito din ba ito? Ako, ano ko naman. Tapos lang ko din ako. Masarap nga ito. Bakulonin ka lang natin. Ito yung masarap Nasunod na ano, na, i-adobo dati. ano nga. Natunan ko Adobo dati sa ito. asin. So ano to? Ito. Pila yan. Magtira ka Huwag mo muna. na lang siya mapakamabigas sa ito. Saka huwag mo na lang pakakaroon. Para hindi mo siya dito. Mama, tawa ka nga. Mag-adobo sa asin. Hindi. Ay, masyado naman yung adobo. Ben na doon? Ito bande? Man, nakalay po sa namin. Except, sino man
This is... Okay, di na doon ang bot. Di na doon. Ay, ano? Pinagawa Hindi ko. ko po kaya na ano hindi ko express. So, may gatas. Feel ko pag mag-bake express kayo kakain ako. Ang sarap. Ano pa lang? Ayan po. Wait lang, nakakapin na yung daliri. Gusto ko na dito. Ang sarap ko pag gusto mo. Di ba? Need ko talaga maligo kasi yung... Ilan mo daw ito? Ay, Ito ang gusto mo dyan. Wait, di na. Saan ko pakulo? Ito, basta sa mga... Saan ko pakulo? Sa mga... Hindi naman natin. Eh, so... Yung sa pinag-anohan. Pinag-inarobitin. Tigwa. Kaya ano. Sa mga inanuhan ko gano'n ko. Sa mga inanuhan. Kawa yun. Dahil naglupo niya. Yung malaki na yan. Doon may pasok pa rin may gripo doon. Ayan o. Dito na lang. Uy! Dahil wala mo malinis. Kasi malilig ko naman ang dito. Malinis na ito, oo. Nagmamantik na ito. Wow. Yung malambot po niyan, ma. Kamu na magawa. Sayo mo. Oh. Dami. Mga Kasi tulad yun sa din. lang. Na? Ay. Kan dati, pero sa Di ba nung nagluto kayo, isang dalawang malaki? Dakulat. Dakulat dyan tayo. Oh, yung malaki nito. Hindi, dalawang ganyan. Na malaki. Oh, tas nilipat din sa malaki na ganito. Ah, dalawang ganun. Kasi malupos ka. Parang magod. Iba na yun? Ha? Nag-play na lang. Ano ba? Ako lang yung bago. Ha? Ayan yung bago. Hindi tayo nagpili? Parang pagdadating sa Timali. Saan yung papunta niyo?
No, tao pa rin sila. Ngayon, kapag-uro, nagawa natin ko dati. Natin, ganyan ka tumaan. Mali. Sana. Lumas. Ha? Wala na akong lakas. Anong gagawin mo? Nakabasag na naman yung ano natin, no? Yan, napalitan. Yan, maganda ng gamit mo. Bigyan mo nga kami. Ano nito? Eh. Ay, mabukas. Gamitin mo na. Bago may akyat. Sa'yo pa nga sa ano. Hindi mo nakakaano yung dalawa. Friendship ako. Lalo lang mo. Lighter. Lighter. Be, pati yung mga lighter din. Kaya naman. Pwede mo naman yung aparting marin eh. Kung gusto yung ano kay baka na pa. Tawa. Tawa. Iba ka mo. Ito na pa. Sa taas. Basura. Yung nakiniwa. Nilayiwa.
Kayo ko. Naman. Nasaan na si Pion? Ano na pa? Pion! Paipit ako! You've already met some of the most famous folks in history. Not all wax. This is great. O'Malley, master of sleight and king of deception. Nothing. Not just any other. Some real nice recital. Oh, yes, this is a team. Destructing the planes of Africa. Dito na lang tayo maglatag na eh. Sa food, no? Sa labas po tayo? Ang food time, papasok pa ako. Yan lang naman ata sa sala ng baso. O pati ko sa sala. Sige sa lang. Sige sa sala. Ay!
punta. Must be Gertrude's friend. Yan yung matapos na. Di ba dito ba? Ay, lang mga papasok na sa ano. Yan na pinahanap ko yung extraordinary. Dwarf. Meron mga matapang. Dwarf siya meron din. Tapos babae na parang. Meron din siya. Wala. Nakapatapos ko magbasa. Mahala ka pa lang yan sa... Ay, yun ang magawa ko, mother. Wala ka nang magawa. Kutsilyo ko ganyan. Isang bantis. Karo gagi. Slice na mo na slice. Parang, ano ako na naubos. Importante, masabi. Pati ba ito, Mas? Hindi ba? Carriages, trains, trolleys, crates, milk bottles, everywhere they go. Barnum's American Museum. Ano na yung book sa Bata? Bakit yung mismo nakapit mo?
manipilin. Yan yung extraordinary. Diba, may itong bago? Ay, ano pa? Kira naman sa mga kumpara sa to. Ano po ito? So, nalulunod yung pang-tayo ko. Ito, nalulunod niya. Nakapirat niya ng mga pang-tayo lang. Nakapirat? Sa ano? Putin sa surprise. Nalulunod ako ng nakapirat sa'yo. Sino ko lagi ni ano? Thank you, Wala Lord. na mag-ano, guys. Hindi, pwede na. Dahil ini, pwede na. Ano? Saan pa mga ako ng 8x11? Saan? Ito? Bawal maghugas? Siyempre, ito, ang live. Hindi, ito lang yung isang kamay. Pero doon ito.
Hindi ko na lang pakahugas. Maliligo naman ako. But it's not like I know how much it is. Aray, sakit. Pag nagsandok kayo nito, pwede tinitignan niyo mga ano, no? Mga, Yung mga bakla. iba. Oo, ang dami oh. Kita mo yung takbo dito. Natutuyo yung sinampay na? Ay, alin ba? Sa paguna kumailin ka, te. Te, paguna kumailin. Anong si anak mo? Yan na lang. Ang kung panoorin, ba't dito napapanood? Ano lang kayo din? Oo.
sa'yo na tante. Ayan, sige na, siguro. Ay, duman sa search day. Ayan o. Ba't ito sob na eh? Anong ano nakita? Ayan, pressure cooker. Anong? Ano natulog sila? Pagod ako 7. Balik mo naman sa ano? Ay, yan ah. Skip mo lang, te. Naramdaman niya. Ay, bilang na. Sinasabi nila na ay bilang. Ha? 점수를 발표하겠다. Ano yun? Ay, Tara. Yes, oh. 강경영, 앞으로 나올 거야. 최고의 마술소사, 조선 8대 잘해주면서 배워. 그대 우리 조심. Nga nga, Mr. Ha? 석찬요리랑 저를 지르는 박사. Nay, 먹는 이로 파이팅. nangangamoy ng kilay. naamoy. Iyo. Ikaw ba? Kanina pa. Ano dito? 2차 경합의 점수. Ay, kapay. Anak. Hindi ko siya nagtotoo. Wala ko sa school niya. 알기를 못 알아듣는 야마. 보거라. 명나라 신정서가 조선 요리를 먹는 명이 점수지. Napaluha nga rin siya. 오로지 명나라가 이기는 말. 조선 요리 점수 그것 신학해줬다. Parang kapay pag nagulog. 처음 모르시겠어. 평화의 실패 우리가 요리의 맛을 정직하게 평가하지 못한다면 평화가 무슨 소용이 있을까? 최근에 그런 이야기를 Nasa ibig nga dito doon sa... 성이 명나라 불사지 군주를 찾는 일이니 난 무엇입니까? 1차 경합에서 떳떳지 못한 재료를 이기는 수치스러운 단체다. 바로 명나라 상갱용 생각해서야 떳떳지 못한 생각이시다. 이것은 명나라 수술뿐만 아니라 조선 수술의 명예다. 대성하는 것이 문제점이었네. 다른 방식으로 판단하겠어. 듣거라.
야구의 숙소는 자신이 만든 요리를 먹고 점수를 매겨. 원래 인간이 스스로의 가치를 찾고 그것까지 생각해 점수를 매긴다면 그 점수로 2차 경험을 중자가 결정된 것이다. 네. Parang hindi kasi dito na. Dito sa isa. Ha? 먼저 조선의 대형 숙소다. 연지 그들은 분명 Na? 지옥이라는 주를 만주어의 새로운 승부였다. 그 요리 몇 점을 매기고 Ito pa lang puno na. 뭐라 점수를 매길 수 없다. 어째서 저희 팀이 만든 구경거리가 들려고 요리라고 말하기 힘들겠죠. 하지만 어스님, 레이스님, 예수님, 신수님, 조금씩 우리 모두의 땀과 노력 그리고 정성과 마음이 들어 있습니다. 이렇게 온 마음을 다 맞춰서 만든 요리인데 이걸 만든 저희가 어떻게 점수를 정할 수 있겠습니까? 저희는 진짜 이 요리의 맛을 평가할 수 없습니다. 죄송합니다. 다음 명나라의 대형 그들 기쁨에 따른 연립하다가 조선 자체를 요리하였습니다. 이는 명나라 법의 본격이라 정갈한 것입니다. 저는 그 일이 어떤 양국의 요리는 그만 격하고죠. 외로 모든 면에서 막상막하할 수 있다. 조선 국기노리와 명나라 전체요리 최상의 단계에 달한 명인들의 국제적인 유튜브의 앞으로 나가는 것은 거의 불가능하다. 그래서 나는 그 숙소의 마음가짐을 확인하고 싶다. 직접 평가하게 한 것이다. 그래서 저는 그 숙소에 오열을 부릴 수 없도록 대등합니다. 고인의 판단으로는 이번 2차전 역시 서로 대등해 이번 경합도 우승부다. Nay, sabi ni Bulabog, tama ko bukasan.
Ganda na kamo ako. O, ano coding nga mo rin ano. Kaya ano din ba? Yan mo pa masaya na. 사실 이번 2차전에서 강백의 문제는 마음 울리는 열고 우리는 혀를 흐르는 문제라서요. 오늘 판정이 제대로 났다는 이유가 있겠지만 오랫동안 기억에 남을 일이는 문제일 거예요. 떠올리게 한 거예요. 서로 인정도 좀 하고 꼼꼼한 칭찬도 하고 그리고 어쨌든 연출도 하고 왜 좋아요? 어디지? 우리를 인정하는 거죠. 찾으셨습니까? 이것만 갈등. 늘 헛되는 수가 없던 말이에요. Wait, gamitin mo ba? Ha? Ay, sandok ka pala na. Ano? Iwan sa pangtulungan. Papalagay ko ba? Bukas na naman. Palagay din sa side. Nagtaba siya. Hindi, ibig sabihin, lumaki yung baboy. Hindi yata baka kulo. Matigas. Tigas pa nga. Ay, mag-short ng ano? Para makagalaw ka ng mano. Ay, nandito pala ako sa live ko. Ganda ng Yung isa. Sana, kunin mo yun. Pahugis mo yung malaki. Sana ko na dyan yung aling nalagay. isa. Bye-bye po! Di pa po kami tapos. Aling salam? Sa electric na lang yung isa. Aling? Yung malaki na mo. Ito. Kalit lang ito. Ito pinili mo. Magsasalang pa ako yun.
Ay, yung doon sa kabila. Ah, sige. Kailangan mo bilan ng ano Dito yun. mo na. Dito mo, dito mo. Nakalo mo dyan? Hmm? Sure ka? Hmm. Para mabilis. Ginagamit mo itong sundok? Ito? Ito? Puro ginamit mo? Lungkot mo rin. Saan natin lalagay yun? Wala na siya yung mesa. Ginagawa ko na.